Programang ingkay pakangigan, kadagdag tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigan. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balin nga iti laing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na iti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laing. Kaya patulod nyo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti ang pagkasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Hindi nga ro din nirugi nga ibasa papagayam, kaniring pas dati pagkasalitaan, iti kalman laeng nga paset, iti pagkasalitaan ni Bobby nga napauluan. Na minsan natlaeng nga. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng teleplepas manen na pinagustuhan mi tirik nami kini Mildred na asawa. Kahit nasawan manong name, ag-asawa kami, kahit kalpasan nga nakadigos kami ngagpadpada kini Mildred na isa ramin di kitiri daw kantawa iti apartment nga pagiganan mi. Idi adda kami ni tirabaw ti kama. Dito'y kami niya naggabu. Napintas ti asawak manong nemi tanarumpi dagiti bibig na. Kasladyak pulos mauma nga mangnanam kadagiti bibig na. Kasladyak pulos mauma manong nemi amang sayup iti kinabangdona. Kasladyak pulos mauma nga mga prus iti nakinis nga kutis na. Nangruna no digusek isuna kadagiti agkakabarang agek iti na dumaduma paset ti bagina. Nangruna nga nadang rumugso tiriknak manong nemi no kasta mangeg ko dagiti asog ken areng-eng ni Mildred agubway tinesang sangayan nga riknana no kasta nga inak da iluwen ni Subo. Manong nemi addan 5 nga tawen ngagdandan na kami agasawa. Diakon pinagtrabaho isuna kalpasan nga nagkasar kami tanapintas ti trabaho kabota may sa at nga manager. Iti may isa nga sangati may sa kumpanya. Kaya't nangasawan manong nemi no kwarta ti pagsasaritaan awan ti problema. Iso nga kahit kukuman nga daan kami maten ti anak. Tapno di kas dagat adan na pangisaganaan mi kadagiti masapsapulak a kwarta. Aw matsapulam kanyak ti kinagwapo manong nemi taado dagiti agpatpatay nga babay kanyak. De kotse, gwapo, executive, nabalat sa puleb. Ngam kanyak laeng manong nemi nilang Mildred ti babae kayat ko ang tagikuan. Gabot iso ti patpatag ko, iso ti bilang ko ang first and last love ko, agas tamat ti panangibilang ni Mildred kanya, siya ti first and last love. Awan ti makaati pa, manong nemi, iti kinapudnot tunggal may sa kadakan. Ngayon iti manin nga rabi, manong nemi, kat talaga pinugustuhan mitirik namin. No la iluwek isuna balsan nakmet. No siyak akin rabaw, isun tumet iti akin rabaw ti sumaro nga rikos. Kaslasang kam ng mauma. Awan ti problema mi manong nemi, malaksid laeng ti maysa. Anak, kasapulan min ti anak. Bobby, sweetheart. Talagang awanin ti sa pulag pageng ka. Map-map na kakeng ka, sweetheart. Oh, wari siya. Map-map na kakeng ka. Awan to pulos na mamagsina ka na ta. Dilaing patay. Dilaing problema kita. Anak, nagpa-check up taman tayo na, di ba? Agpadpada ng awan diferensyata. Dumteng tulad ta, Bobby. Okay? Anta man pukawan tinamnama. Dumteng tulad ta nga masapul ta. Kasapulan ta. Ipas nagtakid ito at kararag ka niya po, Diyos. Ta oreno, pisilaing na anak. Nako! Ano na ito nga kararag mo? Pisi? Uri pisi lang nga anak. Kahit mo sa una pisit anak, may mesa iwan na, may mesa tsaka na, may mesa bata na. Makakatawa kita kastang ibagbagaman ng name ni Mildred nga asawa. Malagip ko kat lang arod,
ti pagkasalitaan ti may isang datay ikan nga PC. Amo nakakita kay ti ikan nga PC. Datay kurang kasla gudwa. Gudwa da datang ikan. Digiti mangalap nga agbuy-buya amo dreta. Da. Dati PC nga ikan. Awan jay hanggang nagbukas na kumatap ikan na ya. Diyan ko ma. Nagudwa ka jay. Nagplat dito eh. Nagbusog mo dito eh. Ngayon, duat mata na. Duat mata na lang. Dadi labagi na ti PC. Ngayon kompleto madla dyan mata na kasi jay. Na PC la dyan bagi. Dadi ano, ang asawa nga ikan, kahit ang kasapulan dati anak, dadi ano indaw dawad da, uri ka dilang PC, apo, titid mo ka kami nga anak. Hindi nagsikugan, ina, nga ikan, sana impas nga dyan anak na. PC nga talaga. Naimas na dyan ikan, nga mamano. Mamano nga, wan. Pasari at madaklisa na kasi jay, pasari at kumpet itisigay. Advertisement na dyan, pataslas. Nakaturog kami manong nimikit kabigatan na siyempre isagana na amin na masapul ko. Ayan, agluto, sagana na giti masapul ko, mapanagdigos. Nakatungtong mo ni Mildred manong, awanin sa pulit pa. Awanin sa pulit pa yung kuwan. Sana ito palubusan ng mapantubisina o diretso office, babi, awan dagdagasama, awan, diretso opisina. Ang konferensya kita, kaya tindunal daw, manggang tulatan. Sa anak makaawit siguro. Kano at konferensya mi, siyempre, at isagana mi nga pangal daw mi amin. Nagawit at tulan ng malamin. Sina na, kapasyarin di kita kakabagyam, tapno saan ka maboring, hindi ka pa nagmaymasab dito. No problem. At pumuspusan, tapno saan ka maboring. Ito opisina, manong name sinabat nak ni Carlos. Di pa nakasistan ko. Boss. At sumurik nga. Mang fill up ka dati kurang. Di ba nag-resign ni Vina. Siyempre, nakasuat na nga Agos. Siyempre, may interview mo lang Okay lang, no okay na. No sikat ng interview, no approve ka nga, approve ba ang ganyan? Yung may pinasmat lang, no sikat mga interview kang kuhan, ha? Or ano. Sige, pastrik mo nga dito opisina. Hindi ada nag-doorbell, manong. Kami inlokat na. Simrek. Wow. Adumaten ato kita pipintas nga empleyada manong name it opisina. Iti department nga man-manage ko. Ngayon napawawak ka rito nga babae. Panag-isam na laing manong name it talaga nga makaabu kay Rick na. Good morning, sir. Morning. Sit down. Ngayon sa nga, nagtugaw, idijayan at nakulap na. Inawat ko. Wow. Napawawak man naman. Susan, ito nulat ang kanyang dati resume mo. Tapos mamuak, mabasak the details. Amin may panggapin ka. Tugaw ka. Pagkasalamat lang, nalamis pala panakilangan ko king kuwana. Iti pa nagtugaw na, manunimi, nagdumog sa nagtugaw. Kapag subat man kitak tipuon ti barukong na. Nadida ito yan. Hanga nakakonsentrate, ti panunot ko nga ng padalan ti resume na manunimi. Ngayon, ti importante ito'y, at experience na, dito ka nang may kaduang kumpanya, simrekan na. Aping timakar ka. Kas gagangay, sir. Agsapo lakiti narabraber nga pagharaban. Naku, Term tilakay deta. Term niya lalaki deta. Agsapsapo tinapuspus ko narabraber nga pagharaban. Iso nga minti nang nangin ko, sir. So, inaramat ko. Naraber, Among tinaraber, napuskol. Adaan ka dito napuskol? Sir,
Narasay, sir. Narasay. Tibuk ko, kalkalingan na. Ngayon ti ba, narasay. Naloko ka. Abay, datat simbra kiti panunot mo. No narabar ka narasay. Manong name awanin ti adupay nga sao kanak. Sige, approve. Rugya mo tagtrabaho. Ay, sige, thank you, sir. Ti makadakis manong imay ti ayan ko. Kat inarakop na. Uy, sana kung naskan pa narakupin. Sir, kastaak mo nagyamanak. Et mo sa hunod, tamang tadkang ka, oray kendi lang, irakop mo ba iti panagyaman mo? Depende, sir. Nagdakil ito yung tulong mo kanya. Makastray ka kasigod. Kat that position nga napabakan dyan. Isumat ti position ko, sir, di ba? Dakil ti sweldo. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Namun, tayo dumudum na pa iturupa na iturupak. Sos, Maria. Sige. No, kaya't mo nagpao dito. Behave. Ay, sorry, sir. Rimwari ni Sona, imbaga kenkwa na nga, ibaga na nga sumrek ni Carlos. Yes, boss. Okay, Sona. Yung napikas dyan. Apa, sir? Maangangot ko pa lang, di ba? Inarakop na eh. Inmudumot na ba, tirupa na, itirupak. Kurang langan. Pagkatawa ka. Sige, abos, no di mo kaya. Tsakon. Ti? Mayat iso na, sir. Ano mayat? Game. Pagkunam. Diyan lang lang-langanan. Loko. Kukam lang, jak pagad ano. Yung bagam data, ha? Ha, buddy? Hindi ka ito makagora kanyo kung nakaspagarigan. Ano ko ito ay bagbagam? Oy. Carlos, jak to pulos liputan ti asawa. Napudno akeng kuana. Boss, no saan na ka maipayan ni Mildred ni asawam ti anak? Kitamlangin ti patong ni Susan. Pangkanaka deta ori maminsan laeng, boss. Makaala. Hindi madaman ti komperensya manong nemi at damit siyempre ni Susan ng matendar. Ta kompleto amin manong. Kaslakang kanayon ng iso ti ayan ti nakapukusan ti attention ko. Uri at di bagbagak. Kasla iso na latataday ti panunod ko. Nagloko dito ng babaeng. Dito sakit ko natin nga suliso ka talaga. Namuna no kasta nga kitaek, umis-isem, sana kadilpaten, takim baba nga bibig mo. Oh my God! Sana ba't nga mawaw ka? Hindi lang rabi nga nagpapas kami manin kini Mildred. Kat no lapsat kinabanglot pagsasalitaan, saan nga atiwan ni Susan ni Mildred? No? Agbalinak tuwa na tibker kung kunak tinakem ko manon ni. Inimalpasit ti konferensya, pangaldawan siyempre. Imasdek ni Susan kanya. Sir, iyalang kayo ti pinggan nyo? No need. At na nakasaganan ng kanimito. Kahit ko mga i-prepare ti. No saan ka ngayon? Saan ka umasasdek kanya ka? Ay, kinsam mong ipakita ka dikit ti padatang empleyado dito. Ngayon sastig mo tirik nam kanya. Noan naman ti panggap mo kanya. Saan ka itong ibaligi? Sorry, sir. Ulitek. No saan ka nga paayaban? Saan ka umasasdek? Owen, sir. Kasta nga ro tinapasamak manong nemi no saan ko nga paayaban ni Susan saan nga mas asidig nga talaga. Taore ang sabat kam kuma manong nemi ti pasilyo liklikan na. Nadlaw ni Carlos. Oh, saan lang ang siksikat ibang liklikan ni Susan? Pati iso na liklikan na ka. Apay? Tsaka kayat. Di mo kayat?
Di ba? Impadlawan ni Susan nga. Yes, asidig na tibagi na kanya. Imagine, kaya nakmang iserban. No mabalin ko, isupatag ba din ng sekretariyak, tapno isot mga templa ti kapek. Katoy. Kasi iti sekretarya, madamad lang ana. Kahit isot mga templa ti kapem, ngimawan ti marignam nga na isang sangayan. Awan, yung ni Susan. Matamaan ka la. Saan to mapasamag data, Carlos? Pupuutan sa o. Sika, tagdakin ka. Pinasaw ka kun. Ket, parigatan nagsay. May baganat na minsan. Sir, sang sikat kayat ko. Sino nga ron? Ni Babit kayat ko. Kunana. Imore kayat nak, nulikliklik kak. No way. At dan 2 bulan ni Susan ti opisina manong naming idit at timay sa ngarabi jakman amo na mailiw. Ar-ara ko pek ni Mildred manong naming sweetheart. Oh, apay. Sabi ko na, mailiw. Di ba hindi lang kalman nga magkengka nga madamaan? Makalagip namin eh. Makalagip ka. Sino malagip mo? Sika. Kada moment nga madamaan. Kasi ano nga malagip na? At sa bali malagip mo la. Sino kuma? Ito'y nabayag na nagdindin na. Almost 6 years tanton, sweetheart. At akadidamag mo? Awan. Man tagayam. Kanya temok, bakaitan. Dinto mapasamag data Mildred. Saan to? Gat ka po to sa anak na nagabukas na pagustuhan iti ready nga rabi, manunimi, kabigatan na. Mas lasana ka makita na. Apay nga ta. Alas 11, manunimi. Pinugunyak ni Carlos. Partner, apay. Ada malagip ko. Ada pinaramit ko kini Susan. Maging garatan, di na pa in-submit kanya. Ay ba man to? Sige, mabigla. Ito sumrek ni Susan manong name Manggargari. Sir, awa matyan mo kang pinaramit mo Ngayon kayat mo nga daramidan taita. I'm ready, sir. Nakitak manong naming inlak na tiri daw. Kat umas asidig, manging ikaten manong naming imangkas di bato na. Ano nga naramidan? Sir, haping ikaten ti arawatan. Sir, alis tong itlaing, di ba? Awan ti wag tanagan. Tasana kong nga virgin. Saan ka marikatan? Alis tong itlaing, kay? Nekat na, manong na yung blouse na. Tilaingin branat, dadda. Nga, kaslasaan nga umanay, ti branat, kapintas ba nung name iti karkargain na nga mansanas. Imasadeg manong name katrugan na matin ikaten ti korbata. No. Susan, no. Susan. Yes, sir. Idinalo kaisan ng ti barokong kumanong name inaprusan na, inagagkan na. Di na pinagustuhan ni Mildred ni Trabi. Dapat tamadamay na. At dada ito yung Susan nga. Ang sulsulisog nga di pala nga kursunadak matisong na. Gabot na arunan nan tiriknak manong nemi kas tauna hindi inak panang nanam kadagi di bibig na diya kamuno kasanuan namin pinsan nga ni kati arwaten.
Iti opisinak manong nemi adalong bench. Kat dito'y kun manong nemi nga impaida ni Susan. Dito'y kun manong nemi nga dinigos kadagiti agkakabara ken mailiwan nga agek ken apros ko ken kuan. Dito'y kun manong nemi inbiyat di may iliwan nga pana. Suwag man. Dito'y kun manong nemi nga nagkabalyuan ni Susan. Nagsabat kami manong nemi takas taonit pa ng kayat-ket na kaniyak ideya. Inbuwang kon manong nemi tinaurnong nga nabara nga likido nga indayas ko ti uneg ti kuweba. Tiamok ini manong nemi ket rukatan nak tanalpas kami ngem saan. Ginabunak ket siyak meten ti akin baba. Ket ni tinugawan nak meten manong nemi ket kastaon meten ti panagbayon. Oh sir, Bobby, sir. Bimangon nak met manong nemi ket kastaon met ti panangkinit ko kadagiti agwayong nga mansanas idi barokong na kabayatan nga agga tinugawan nak ket binayo-bayon. Iti may kadwa akong taway manong nemi, deja, agpadpada kami manen nga nagtayo. Nagsabat manen tirik namin. Iti amak ko manong nemi nga matektekan, digiti agururay, apay nabayag metlaing nga saan nga rumwar ni Susan, baka kuna digiti empleyado. Kastaon na iti panagdardaras ko. Sige, suot mo tarawatin. Arestuan. Inarestuan namat manong nemi sinublit erwaten namat kas kaniyak. Sa kalpasan na atapain flying kiss. Thank you, sir, sa ulitin. Naalaw kong tirik na manong nemi. Idi umay ni Carlos. Bobby. Abi nagbayag ni Susan ito. Doon kiti nagsasarita kami. Partner, agam amutan. Saan ka ba't kaya mo nakatiis? Ano okay, so na? Nagbabawi akin. Ngayon may babawi nga di pa, ikat nalpasa ka na pasama. Na minsan lang. Oo. Saan ito katang maulit? Maminsan lang. Tsaka kami napagustuhan drabi. Basol di asawa mong ngaruda. Adan to rason mo. Kung naman to kat si kamit kami, hindi nakpinagustuhan. Di kada. Taka saan kat madama. Ang damat pang buspusan kat ori madamat babae. Si kamit. Hindi ko maisot inaramid yun. Ngimnimat din Susan, tining ka ng ipagsaan. Alakas na natin biyak partner. Ha? Isla amin na abnormal no, ti lalaki, akas ken ka, saan nga makaramanti sa bali. Di ba? At least, loyal ka latakin ni Mildred. Nga orean niya at mapaspasamak, di mo itulok nga marakarak ti relasyon nyo. Orean niya at mapaspasamak, di mo itulok nga marakarak ti relasyon nyo. Dahil tama nung name iti na ulit-ulit nga naimula iti panunot kong imbaga ni Carlos. No maminsan kadakkel mat may tulong ni Carlos no mampeya. Isot mang turturog kanyak no. Manipod mat idin manong nemi saan ko nga pinayaban pa ni Susan iti unang opisina. Oren umasdag isuna no da kami itiruar diklika kusilapan. Numanin tawagan nak manong nemi Jack ikaskaso. No kasan pa nakaala na ti cellphone number ko? Kat adda. Bagat kada kiti kakadua. Nga mamanulaing na kiti. Mata kayat da nga baga kanyak. May masalang ti kontakan da.
Tapno isot makisarita kanya. Nilaing Carlos. Ningal siguro Carlos tinangted kang kuwanat cellphone number ko. At masapol mo. Ha? Sir, at napatag nga ibagakin ka. Kahit ka kung mga kasalita ito pisinam, din amat kaya tapastrikin. Nasitgan ka, at ay wanak mo. No ibagakin ka dito cellphone number, at dito cellphone, di mo kayat. Putulan mo ti. Ah, kinupid ko manong. Kaya di may isang abigat, manong naming, matikanot bagbagi ti asawa. Okay. Ura kita umit opisina ita, sweetheart. Di lang mabalin nga, iitek pa lang. Okay, sa akong ngarod ti mapanditi ba ba? Nagtembla, iti kapeta. Sige. Bimabahak manong nemi, nagdiramos, nagtutbrush. Nagigada nagtugtog. Karubang ata, karubang ador. Iti apartment nga yami. Idi lokat ko manong nemi nakigtutak. Susan. Sumre ka. Huy! Nagturat kan. Si inturunak manong nemi isot ka po na nakastre. My God. Rumor ka. Ngumsan nak ng kaso man. Nagtugaw, iti may sa kadag iti tugaw, iti limisaan nga pangalan. Ano masapol mo? At dalayan ti asawak, iti nga to. Apay nga may ka? No pakasik ng tubisina, apay iram ti Sabado. Sir, saan nga masik ng tubisina da ito'y? Kahit ko lang yung bagaking ka, dadinak pati nga minik katigundaway. Ni bagaking kang sumrek at tupisinam, hindi pa naka-opisinam, tapos ni bagaking ka, di mo kayat. Di maya kung dito balayo. Ano kami iti problema, maya? Sir, masiko ka. Katsika ti ama. Ti sikog ko. Masikog ka? Okay, naminsan lang nga. Naminsan mo't lang nga. Sir, o are maminsan laing no talaga nga nakaalam. Ano pasapol mo, ha? Ano pasapol mo? Ti suporta? Bitlang. Nusuportat ka sa pulang. Datoy. 5,000. Ang umanin makabulan nito. Ano ka tikahit mo? 10,000 monthly. Ang nga ito, nay? Sige. Balansik di. Another 5,000. Loko kan? Nagturid kan? Tila babayo ka, nagtutup kan ka. Milaglag pa, sir, ha? Binola nga mangtad ka. Ito pa nang suportar mo iti sikug ko. Masikug ka. Kat sikat ama ti sikug ko. Sakit mo mano kang harudan. Sige, rumor ka. Etan nga bigbigat manong nimi. Nalipatak pa yan na tiranta kita yung tempala ti kapemi kini Mildred. Naminsan metlayang nga. Apa nga nagbalin. No amok man lakas ta. Diyak pa ila ko makinanayon. Uri ko mainal daw. Uri maminsan ti every other day. Kastamad lagay mo titungpal na, masikuga. Yunit, titalo nga bulan. Naminsan ba't lang nga? Yung mapi niya. Honey, tay kape. Umulog ka lang to yan. No, okay kan, napipinas no, umay kan to yan ta.
Dito tan baba. Kaya ang-exercise ka tapos langit ka. Malang data, gurigula ba si data? Idi gusto mo, nalayang kanton. Agkap-kape kami manong naming idi bigla asinaludsod na. Asino na dyan, May? Ano? Asino na dyan, May? Saan ka nga gulbod pa? Nailit lang dati apartment na yan. Nagpiksat uniyo. Mangigpet ka roba. Siyak tokid din. Ano nga min tinangig mo? Naminsan ba't lain na ako na? Nga mapay nga na si Kugam na dyan nga babae. Mildred, kunak malanong baling ka, loyal ka niya. Kunak malanong sisyak laing. Kunak malanong sa mo maaramit timang tutup sa baling nga babae. Apay naramit mo kanya tagas to, papi. Apay naramit mo kanya tagas to, eh. I'm sorry, Mildred. I'm sorry. Nabasamak lang namin datay ni meron na nga, mailiwak at madama ka man. Itasak pa yung takimbasol? Sak pa yung takimbasol, dapat asang ka napagustuhan? Kaya ada babae nga nagsulisog kang nga tupisin na yun? Pinaminsan mo, kasta? Orit na minsan matlahin nga. Kaya naminsan, kaya na ulit-ulit, iso lang iso. Ang lipot mo kanya. Liliputan na. Ginilipan na. Sinaktan na. Dinarder mo ti pusok, babi. Naminsan matlahin nga, anong problema? No naminsan mo nga dinuyok ti pusok. Agtuloy nga marik nagsakit kan ot-ot. Kasta ka madkayam, babi. Kung naklo na pudno ka kaniyag. Timakderen manon namikit na panin itingato. Inrubat na matindi kitarwatan na kitpet na matindi pumanaw. Papanam, pumanaw kaon. Isang patmundar niya nga babae. Kapag tayo makitad kang kati anak. Kat siya ka, hangka may kanti anak. Takayat mo ka di nga mapasamak ti kasta. Diyak kayat nga misut kayat mo. Saan nga kastat kayat ko? Saan ko nga'y ayatan da nga susan? Sika di ba't patay ko, Mildred? Na minsan matlaay nga. Saan ko matan nga inulit? Kan saan kuntun nga ulitin pa eh. Saan kuntun nga ulitin pa eh. Iti mga ramid nga makinaig at iti sabali nga babae. Ikarikan ka, Mildred. Please, saan na kapanawan? Saan mo ko mga itulok ka marakrak ti relasyon ta? Gapulayang tinaid siya nga napasamak. Saan mo nga lalaingan tinapasamak? Kit no sakmat ti mga ramid ti kasyay. Kasakmat ti nagpadagi ko ah. Kit masikugak ng sakang nasikat ama. Ano man ti mariknam? Sabali daytan. Ano na sabali? Iso lang iso. Ti pagarup mo siguro. Kat ada diferensya. Kat saan ka nga saan na nga mapututan. Kat mo kastaman ti panaging pagarup ko. Nga ada diferensya mo kit awang kanya. Kat idad ko ti bagik iti may nga sabali nga lalaki. Kat nagsikugak. Nga saan nga sikat akin putot. Ano naman ti marik na? Mildred. Saan ta kuman nga patitugan pa iti amin? Please. Daytan. Pangrugyan ti amin. Siyempre, saan to nga agsardeng da nga babae nga dumahot kang kati sustento di anak mo, di putot mo. Baka no, mapamunto itid ti sustento na, kat itid mo pa ti sustento di kukuha na. Dahito hindi pangrugyan ti amin, babi. So, saan ako nga may kawit pa?
Panawang kan. Mildred, please. Pagsalitaan ta nga na siya namin. Paayabak na dyan na Susan. Tap numamuan tanuan niya kahit na mapasama. Kahit na ibaga na nga ron. Nasikat kahit na kanan na. Saan to mapasamak na ita? Saan nga mabalin nga saan masolusyonan ti problema iti dahil tumitlangal daw, Mildred. So ang pagpakasya akin. No adda pala sang kabasit na marik na mga ayat kanya. Agbati ka, saan ka pumanaw? Taayabak na dyan na Susan itamat lahat. Nagsubli ni Susan manong nemi takas itikalikagum ko. Sorry, sir, ma'am. Iti babalaet ko. Ngem, awan ti pagtanakan niyo. Awan ti rantak ng mga rakrak ti relasyon niyo. Ngem po nga di, nga masikog ka. Ada pa kakitaan? Ebidensya. Sorry, sir. Sorry. Pinadas ko, nga rakrakin ti relasyon niyo. May makita, sana ka nagbalik. So, itamit lang. Kahit kung iba kakata kayo, inaramid ko lang ti kasjay. O sana pa tamasikog. Kahit mo tumpay ka, kahit mo. Ha? Ay, babi. Sa bali man ng kaso deta, nodang ramisyon. Apa inaramin mo kanyak ti kastoy? Dati ka din araramid ti kastoy? Ti mangrak-rak ti relasyon, ti sinuman nga akin relasyon. Isublim kanyak ti 5,000. Talagang isublim sa. Ganito no Lunes, masangpitam nun sa opisinam ti resignation letter ko. Nag-resign ka? Wednesday. Apay. Mapanak manin sa bali. Dedi ko na miiding agsapsapol ka tinarabar nga pag-araban. Talaga ka, ha? Gaputasan ka nagbalagi ka niya, mapanggamanin ti sa bali. Hoy, samong itultuloy na ita. Sikan tumalit na dagsan. Agsingasingpet ka. Urayan ti lalaki nga talagang krusonada kang ka. Amang seryoso kang ka. Samong itultuloy ti mangkarak-karak ti relasyon, takin relasyon. Nag-resign nagpaisun manong naming ni Susan. Kat katawaan nak ni Bobby. Ay sakdan ti Bobby, ni Carlos. Dandanikan partner. Sinubok na kati panawan. Imbaga, nagbaling kamit lang na tibker na di mo yung palubos ti amin. Kumusta ka ni Mrs.? Ada ka din napasamak ka na kayo? Sipod din ting ni Susan. Awang pa Dahil tanti sukal na, partner. Inaramat mo niti sa balit akukwam. Nasukalin. Pag pinustahan ta, ibaganton ni Mildred nga masikugen. Kasta nagpay sumanong. Kalpasan ti duat, along nga bulan, kalpasan nga nagkinawatan man ng tirik namin, kalpasan nga bimalait ni Susan. Sweetheart, positive, adan. Oh? Kaano? Kasano? Naminsan matlaing nga. Ano to ko nam? Di ba? Kalpasan nga nagkinawatan dan, kalpasan nga bimalait ni Susan. Naminsan matlaing nga. Kituin, naminsan laing. Ay, matuin Nakasta, insagutan na tamatlangin na po Diyos ti may sanganak. Oh, Mildred. Di problema may iti asawa nga mata, ang kamatlangin nga mataan iti anak manong. Dakkel kano tinaitulong ni Susan. Tadya kano ti sukal na ako na ni Carlos. So nga kayo,
kunada, nukas pagarigan ta, awan diferensya yung agpadpada iti asawa yo, ket ti kamit langin maddaan ti anak, tadya kano ti may isang sukal na. Arama ti sa bali, tapno di kasta, ket madan kayo ti anak. Mabalin siguro nga naipatpatang laeng, uri nga tadyak kinaramat na ito iti na sa bali nga babae, no sa dadya titimting nga talaga nga nito ding maddaan kami ti anak, napasamak na napasamak. Tiag dama manong nemi tanlo dagit anak mi kini Mildred takalpasan dedi nagsasarunon wala nga tawan ti baet dagiti anak mi. Dito nga ro ti pagkasarita manong asla di kalman lang napasamak ano maminsan kas-kasla din nakapapating nga misutipod mo. Agyaman nakuna ti anos mo nang ibasa ket sabi ko matad damat ni batik nga adal, balag, liwliwa kadagiti padak nga nagbuya, more power to your program, tingon agyaman nga pagayam mo. Bobby. Na minsan matlaing nga, Bobby. So nga, thank you ka, Bobby. Thank you mat kadagiti nagbuya. Thank you kada kay amin nga sa kapada.